Ligtas, Lakas, Buong Pinas. Ito po ay gagawin sa darating na November 29 to December 1. Nangangailangan po tayo ng karagdagang health screeners, vaccinators, post-vaccination monitoring personnel, health educators, data consolidators and encoders, at mga tao sa mga registration area. Para po sa mga nagnanais na mag-volunteer at makiisa at tumulong sa ating gobyerno para itaas pa ang antas ng ating pagbabakuna, maaari lang po na iscan lamang po ang QR code na naka-flash sa screen para po kayo ay marehistro. Jolo? Maraming salamat po, Yusek, for the announcement. Now, to start our media forum, we'll go straight to the question of Lay Alvis from GMA News. Yusek, for the first question, ilan na po ang healthcare workers na nabigyan ng booster doses at ilan ang naitala ang AFI? Similar question with Wenapos of ABS-CBN. May data po ba kung ilang healthcare workers na ang fully vaccinated at ilan na ang nakatanggap ng boosters? Magkakaroon po ba ng regular updates on sa data in the following weeks, pati na rin po for A2 and A3 when boosters are rolled out for them? Yes, no. So, Lay, unang-una yung mga latest National Vaccine Operations Cluster data natin, there were already 2,488 booster doses administered last November 17 among our healthcare workers. Meron ho tayong mga kaunting nagkaroon ng reaction. It's about 2% of all of these. And these were all mild reactions such as pain in the vaccination site. Meron hong nagkaroon ng lagnat, merong sumakit ang ulo, meron naman iba na tumaas ang blood pressure. Pero lahat po ay na-manage accordingly and they were all sent home na they were well. So wala ho tayong serious na adverse events na naitala para po dito sa mga naka-receive na ng booster doses. Thank you po, Yusek. Another question from Lee Alvis po. Kailan magsisimula ang third dose para sa senior citizens at immunocompromised? Similar question with Mark Fidalgo po. Yes, Lay, no? So nagkaroon tayo ng meeting kagabi with our all experts group kung saan binalangkas natin kung ano yung magiging guidelines natin para sa mga booster and third doses for senior citizens and immunocompromised individuals. So gagawin lang po namin yung guidelines and we will be announcing through our National Vaccine Operations Cluster kung kailan po mag-uumpisa ang pagbabakuna ng booster or third doses para sa ating mga nakakatanda or A2 and those individuals with immunocompromised states. Thank you po, Yusek. Another question from Lee Alvis po. Update po sa case trends nationwide and NCR. Yes, Lay, no? So as of November 17, ang National Capital Region at saka ang national or yung buong Pilipinas, low risk tayo ngayon, no? Both low risk na and minimal case classification at saka ang ating health systems capacity ay nasa low risk sa kabuuan for both National Capital Region and the Philippines. Meron lang ho tayong isang binabantayan ngayon na ang ating Cordillera Administrative Region kung saan meron silang moderate risk case classification. Lahat po ng regions natin nagsho-show ng negative 2-week growth rate and they are showing a decreasing average daily attack rate. Dito naman po sa National Capital Region, yung daily cases po natin ay napapansin natin na medyo nagpa-plateau this recent week. Pero babantayan po natin yan, katulad po nung nangyari nung isang linggo na meron tayong slight uptick in the numbers of reported cases pero pagkatapos ng ilang araw ay bumaba rin naman po. So binabantayan ho natin itong pag-plateau. Ang daily reported cases on November 12 to 18, ito pong week na ito ay nag-average po ng 348 daily cases or reported cases per day. So this is 17% lower compared to the previous week. Lahat po ng National Capital Region ay nasa low to minimal risk case classification. Thank you po, Yusek. The next question is from Caroline Bonkin of CNN Philippines. The Delta variant has been the most commonly sequenced variant in the country since October. Despite its characteristic as being more transmissible than other variant cases, cases have already gone down significantly. Where are we in containing the Delta transmission? Bakit bumaba ang cases kahit kumakalat pa rin sa community ang mas nakakahawang variant? At what point can we say that we have already contained Delta? Caroline, pagka pinag-usapan ng containment,
iba ito doon sa pagsabi natin ng pag-prevent, no, ng pagtaas ng kaso. When you say you have contained a specific disease, ibig sabihin nawalan ka na nung kaso for 2 incubation periods. So ngayon nakikita natin may transmission pa rin ongoing. Pagamat bumababa, nakita natin na talagang bumaba. So the question would be, kahit na ang Delta variant is highly transmissible, bakit natin siya napababa ng husto ng ganito pagkatapos ng pagtaas ng kaso? Unang-una, masasabi natin na naging effective ang ating PDITR plus na response, yung ating prevention, detection, isolation, testing and treatment and vaccination. Dito po sa National Capital Region, we were able to ramp up our vaccinations kahit po tumataas ang mga kaso ay patuloy tayong nagbakuna. And nakita ho natin ang epekto nitong pagbabakuna na ito dito po sa mga naging pagbaba ng kaso dito po sa National Capital Region. Pangalawa, nakita ho natin kung paano nagawa ng ating local governments ang effective and intensive response sa mga komunidad. Doon po sa mga granular lockdown areas sa ating communities, we were able to note and it was reported na yung kanilang detection to isolation ay napaikli nila ng 2 araw. At napakalaking bagay po yan para ma-control or ma-prevent po natin ang pagkalat ng infection sa komunidad. Dahil ibig sabihin, na-isolate natin agad lahat ng mga hinihilala natin or suspect na cases or those confirmed at hindi na ho sila patuloy na nakakapagkalat ng mga infection sa kanilang lugar o dun sa kanilang komunidad. So bakit po natin siya napapababa ng ganito? It's because we are doing our effective response para dito po sa ating mga kaso. Remember, nung una tayo nagkaroon ng mga kaso last year, it was a different variant. And we were also able to contain or we were able to prevent the further rise in the number of cases. Ganun din po. Ang sinasabi lang niyan, kaya sinasabing Delta is the most detected no dito sa atin, 9 out of 10. Siya na yung predominant na variant. But it doesn't mean na wala na siya, na andyan pa rin siya, pero napipigilan po natin yung pagkalat dahil ginagawa po natin yung mga dapat gawin for safety. Like we are doing MPHS and our PDITR and vaccination are all working. Thank you po, Yusek, for the clarification. Another question from Caroline Bonkin. So far, kailan po ang earliest month ng sample na nakitaan ng Delta variant? OFW or local po ba ito? Yes, no? So unang-unang naming na-report, we were first able to detect the Delta variant here in the country last May 9 through our whole genome sequencing. Ito ay 2 returning overseas Filipinos na nag-positive sa Delta variant. But during these times, itong mga panahon ngayon na nagre-retrospective sampling tayo, gumawa tayo noong October 22 ng run at nakakita tayo ng mas maaga na detection ng Delta variant. And that was in March 31 of 2021. It's a 47-year-old returning overseas Filipino with a travel history to China. So ito po ay nakolekta, inimbestigahan natin. Ang individual na ito was fully recovered and only reported mild symptoms and was able to complete the isolation period required. Thank you po, Yusek. The next question is from Buena Cos of ABS-CBN News. Ano po ang plano ng DOH para matulungan na bumaba ang ICU utilization and hospital utilization sa Catanduanes? Yes, no? So actually ang Catanduanes, Buena, ang kanilang bed occupancy rate ngayon ay 61.6%. Ang kanilang ICU beds ay at 55.6%. Ang isolation beds at 75%. And yung kanilang ward beds at 52.9%. So yung kanilang tagging of red alert level ay dahil dun sa kanilang case classification. No? So kailangan po nating tignan na hindi po lang Catanduanes ang binibigyan natin ng assistance. Binibigyan po natin ng assistance lahat. Lalong-lalo na ngayon po na nakikita nating bumababa ang mga kaso, this is the time for our health systems to prepare. So ang ginagawa ho natin ngayon para in anticipation kung sakali at wag naman sana na darating tayo ulit dun sa pagtaas ng kaso, kailangan ma-prepare po natin lahat ng ating ospital. But in terms of our alert level 4 areas, we are guiding them. The National Task Force ay nag-deploy na po ng mga tao natin para makita kung ano po yung totoong estado at mag-guide po ang ating local governments dyan sa lugar na yan
para sa effective response. So we are providing as much assistance as possible to these areas. Thank you po, Yusek. Another question from Buena Cos po. Ano po ang iba pang plano para maibaba na rin ang iba pang mga lugar na nasa ilalim pa rin ng Alert Level 3? Yes, no? So meron po kaming projections na ginagawa. Doon sa projections na ginagawa natin, meron po tayong projection kung gaano kadami lang dapat ang kaso mo so that you can be able to de-escalate to a lower level. So halimbawa, ikaw ay alert level 3 ngayon, meron kang reported na average daily attack rate ngayon, binibigyan natin ng guide yung local government na ito dapat ang numero ng mga kaso mo so that you will reach the low risk average daily attack rate at ito lang dapat ang laman ng mga kama mo. So meron tayong ganon. But definitely, we go back to our metrics. Our metrics would be na unang-una, alam natin, tinitignan natin yung 2-week growth rate. Yung pagtaas ng kaso for the past 2 weeks, tinitignan natin, will it have an impact dun sa growth ng mga kaso dun sa kanilang lugar. Pangalawa, yung number of new cases, and this is your ADAR. And tinitignan natin yung healthcare utilization. So binibigyan ho natin ng guidance ang ating local government as to the targeted number of cases that they should just have so that they will be able to de-escalate to a lower level alert system. Thank you po, Yusek. Next question is from Sheila Crisostomo of the Philippine Star. Pwede po bang gamitin ng mga private companies ang sobrang nilang vaccines as booster shots para sa kanilang empleyado? Unang-una, gusto nating magbigay ng abiso at saka impormasyon. Ang atin pong binabakunahan for the booster shots na yon, which was allowed by the Emergency Use Authority, and this is based on science and evidence, and it is risk-based, would be our healthcare workers, our senior citizens, and immunocompromised in the coming days. Ito lang po yung tatlong sektor na nakapaloob dun sa Emergency Use Authority ng Food and Drug Administration. Now, as to the companies which have ordered or procured additional doses, o hindi po kayo pinapayagan para ibigay yan as booster doses to your employees not unless they are part of the senior citizens or they are part of this list of immunocompromised states na inakalagay po dun sa Emergency Use Authority. Other than that, hindi pa po natin pwede gawin yan. So I advise the private companies na meron pa rin po kayong mga sobra na mga bakuna sa inyong mga kumpanya, kung ito po ay sa tingin nyo magiging wastage na o mag-expire, you can undertake this loaning agreement from the national government kung saan ang national government po ay pumapayag na kunin muna ang mga doses na nasa inyo at papalitan po namin yan ng fresh stocks kapag kailangan nyo na po dyan sa inyong kumpanya. Thank you po, Yusek. Another question from Sheila Crisostomo po. Please give us updates on pediatric vaccination. Ilan ang nabakunahan at ilan ang nagkaroon ng adverse events? Yes, Sheila, as of November 17, we were able to vaccinate already over 800,000 adolescents. Ito po, meron tayong adverse events na 0.10% of these 800,000 adolescents. And most of these adverse reactions were mild. They were temporary and these were expected reactions katulad ng vaccine site pain, dizziness, yung iba sumasakit yung ulo, yung iba nagkaroon ng mild allergic reactions but were managed accordingly. Kaya ito po ay kailangan lang bantayan maigi pero sa ngayon gusto lang ho namin ipagbigay alam sa ating mga kababayan na nagiging successful naman ang ating adolescent vaccination dahil nakikita natin na yung mga reaksyon ay mostly mild lang naman po sila na ma-manage, nakakauwi ang ating mga bata pag sa kanilang mga kabahayan. So hinihikayat natin ang ating mga magulang, dali na po natin ang ating mga 12 to 17 years old for their vaccination para po sila ay maprotektahan na rin. Thank you po, Yusek, for the clarification. Another question from Sheila Crisostomo po. Anong conditions ang magka-qualify sa immunocompromised? Paano i-identify ang mga tao na eligible sa ganitong category? Yes, Sheila, no? So very specific tayong naglagay ng ganyan dun sa ating mga guidelines dahil ito po ay adopted natin sa rekomendasyon din ng WHO SAGE. Ito po ay nakapaloob din dun sa ating Emergency Use Authority. Ang mga may immunocompromised states na una nating ikokonsidera para mabigyan ng third doses will be those with
who has been receiving active cancer treatment for tumors or cancers of the blood. Second, received an organ transplant and taking immunosuppressive therapy. Third, received a stem cell transplant within the last 2 years or taking immunosuppressive therapy. Fourth, moderate or severe primary immunodeficiency states. Fifth, advanced or untreated HIV infection. Sixth, active treatment with high-dose corticosteroids or other drugs that may suppress your immune response. Next would be dialysis patients. Next would be people living with autoimmune disease and treatment with specific immunosuppressive medications. Next would be diagnosed with conditions that are considered to have an equivalent level of immunocompromise as advised by the physician. And the last will be people with rare diseases. So paano ba natin malalaman kung sino ang pwedeng bakunahan? Lahat po ng estado na ito kailangan may clearance ng kanilang mga doktor, ng mga physicians para malaman po natin if they will be recommended for boosting or giving these third doses. They will be cleared by their attending physician. Thank you po, Yusek, for the clarification. Another question from Giselle Ricafort po. Hungary will make a third booster shot versus COVID mandatory for all healthcare workers. Sa Pilipinas, may plano bang gawin din itong mandatory? Yes, Giselle, no? So hindi po. Dito sa atin, sa kabuuan ng ating vaccine program, hindi po natin minamandato. This is purely voluntary. Now, specifically with this booster shots and third doses, it is still voluntary. Binibigay po natin yung desisyon para sa ating mga healthcare workers, sa ating senior citizens, and those with immunocompromised states. Although, meron po tayo yung tinatawag na medically indicated na kailangan po nila talaga based on medical findings. And this will be for the immunocompromised individuals and senior citizens. So ito po ay voluntaryo pa lamang at lalong-lalo na't hindi pa natin nabibigyan ang rest of the population para dito sa booster shots. So ito po ay purely voluntary for healthcare workers and senior citizens and immunocompromised individuals. Although as I've said, the two sectors will be given boosters or third doses, ang seniors at saka yung ating immunocompromised individuals because it is medically indicated. Thank you po, Yusek. Another question from Giselle Ricafort po. Reaction on this po sana. The Department of Tourism announces Philippines to welcome international tourists from green countries pending IATF-approved guidelines po. Yes, no? So pinag-uusapan na po itong ating pagbubukas ng ating bansa sa mga turista. Depende po sa guidelines na ipapatupad ng ating IATF at kung ano po ang mapagdidesisyonan, specifically the Office of the President. So antayin po natin, but nevertheless, I just like to inform everybody, this is already on the table and being discussed already. Thank you po, Yusek. Another question from Giselle po. After the COVID pandemic, health experts warned that antimicrobial resistance might become the next global health emergency po. Reaction on this po, and can you tell us more about antimicrobial resistance po? Yes, no? Giselle, ang antimicrobial resistance, ibig sabihin nagkakaroon tayo ng resistance sa mga antibiotics na meron tayo ngayon. So ang antibiotics po ay ginagamit na gamot para malabanan natin ang iba't ibang klaseng infeksyon. Ito pong antimicrobial resistance, ibig sabihin, hindi na po gumagana yung antibiotics sa isang tao base sa sakit na meron siya. Example po ako, tuberculosis. Noong mga unang panahon, ang ating gamot sa tuberculosis ay napakasimple lang po. Hindi po ganun kadami. Like for example, we only had rifampicin, isoniazid, at yung mga ibang klaseng gamot ay lumabas na lang po habang tumatagal ang panahon dahil nakikita na po na hindi na kayang labanan ng simpleng antibiotic na rifampicin, isoniazid, itong sakit na ito dahil nagkakaroon na ng resistance sa mga tao. Hanggang sa dumating tayo na meron na ho tayong tinatawag na multi-drug resistant tuberculosis. At dito na po lumabas ang mas nakakataas na antas na mga gamot laban sa tuberculosis dahil yung mga ordinaryong gamot hindi na po tumatalab para sa kanila. So these multi-drug resistant tuberculosis individuals, mas mataas po ang tsansa na maaring mamatay po sila dahil sa sakit na yan, sa komplikasyon. Pangalawa, mas
kapag sila ay nakapagkalat ng sakit na ito, maaring yung ikinakalat nila ay resistant na rin po dun sa gamot na meron tayo na ordinaryo sa tuberculosis. So that is how critical, no, itong antimicrobial resistance. So bakit ba nila sinasabi na magiging global health emergency? Well, if hindi na po tumatalab sa atin ang mga antibiotics sa ating mga sakit na nagkakaroon tayo ngayon for these infectious diseases, maaring dadating tayo sa panahon na patuloy nakakalat ang infectious diseases dito sa buong mundo, not just in the Philippines, dahil hindi na tumatalab ang ordinaryong gamot para sa atin. So hopefully we do not get to that point. Gusto lang po namin magpaalala sa ating mga kababayan, magkaroon po tayo ng tama na pag-inom ng gamot. The antibiotics that we use should be prescribed by physicians. Nakikita ho natin kasi ngayon, kaya rin tumataas ang resistance dito sa ating bansa. Kapag may nararamdaman lang na kaunting sakit sa lalamunan, mag-antibiotic na. Meron lang nararamdaman na kaunting lagnat, mag-antibiotic na. So this kind of practices, lalo pong tumataas ang tsansa na magkaroon ng resistance sa antibiotics. Pangalawa, nananawagan kami sa mga butika, mga drugstores, mga bilihan ng gamot, huwag ho tayong magdi-dispense ng antibiotics kung walang proper prescription ng mga doktor. Dahil yun pong over-the-counter selling of these antibiotics, nakaka-contribute po dun sa pagtaas ng resistance sa antibiotics dito sa ating bansa. Thank you po, Yusek. I will now be moving on to the Zoom chat question sent by our media. So for the first question po from the Alvis of GMA, ano ang rekomendasyon ng DOH sa pagpunta ng mga bata sa shopping malls at arcades po? Pinag-uusapan na to, no, Lay? Nagkaroon na ng meeting with the Metro Manila Development Authority last night kung saan pinag-uusapan on how we can further restrict. Actually, local governments are asking for guidance kung paano po nila pwedeng ipatupad na hindi naman natin na-restrict yung mga bata na hindi na sila pwedeng lumabas. Kailangan lang balikan natin lahat, together with our local governments, the very objective kung bakit natin pinayagan lumabas ang mga bata dito sa lower alert level areas natin. Pinayagan natin silang lumabas dahil gusto natin nakakapag-ehersisyo sila, nakakapag-interact sila sa ibang mga kapwa nilang kabataan at nakaka-receive sila ng daily dose of sunlight. Ito po yung tatlong pinaka-importante kung bakit natin sila pinayagang lumabas. Now, going to the malls, going to crowded areas, sana po i-avoid muna yan ng ating mga magulang na dadali ng kabataan dyan dahil napakataas pa rin po ng tsansa na maaari magkasakit ang ating mga kabataan dahil unang-una, those children less than 5 years old still cannot wear mask because hindi po nila yan masasabi sa inyo kung nahihirapan na sila. That's why we do not require that. So that protection for them, wala po yan. So mas pag-igtingin po natin ang pag-aalaga at saka pagpoprotekta sa ating mga kabataan specifically for this disease. Thank you po, Yusek. The next question is from Sheila Crisostomo po. Sa isang barangay sa Caloocan City, nag-i-implement daw po ng no vaccination, no transaction policy. Ano po ang masasabi ng DOH dito? Wala. Unang-una, alam natin na hindi po natin pwedeng imandato ang pagbabakuna sa ating mga kababayan dahil katulad nga ng sabi ng Department of Justice, kailangan po natin ng basihan ng batas para maipatupad natin ngayon. So ang iba't ibang local governments ngayon ay naandun sila sa spectrum ng regulation where they are providing incentives and disincentives. Naandyan po tayo ngayon kung saan may pribilehiyo ang mga bakunado kapag sila ay nagpunta sa iba't ibang lugar o kaya ay kakain o kaya ay meron pang mga ibang incentives for them. Now, when it comes to transactions, kung ang mga transaction po na ito ay kailangan or essential, baka po kailangan pag-usapan at magkaroon po tayo ng compromise regarding this because if we deny people to have this kind of transactions which are essential to their daily living at hindi sila bakunado, baka we are impinging on the rights of these individuals. So kailangan lang hong pag-usapan. But lagi natin titignan ang local governments, may authority po sila to enact different regulations sa kanilang lugar para sa ikabubuti ng public health or nakakarami sa kanilang komunidad. So tignan ho natin, but definitely we need to look at our laws also and the rights of each individual. Thank you po, Yusek. The next question is from Red Mendoza po of the Manila Times.
Is it logical na po ba for LGUs to temporarily dismantle yung mga quarantine facilities nila as cases continue to decrease po? Ito pong mga quarantine facilities na di-dismantle ay madali rin pong naisi-set up. Baka kailangan lang po ng ating local government units ngayon yung kanilang spaces or areas na pinaggamitan itong quarantine facility. Kailangan din po siguro talagang i-dismantle para malinisan, no, yung area na pinaggamitan para dito sa quarantine facilities. Pero hindi ho natin kailangang mag-alala dahil alam po natin ang local governments natin, once hindi pa, pataas pa lang ang mga kaso, ready na po sila. And they can easily set up this quarantine facilities na di-dismantle ang structure. So no need for us to worry. Alam po ng local governments natin that we should always be ready just in case cases starts to increase again. Thank you po, Yusek. Another question from Red Mendoza po. Reaction lang din po sa decrease ng positivity sa NCR. 2% na daw po ang positivity rate. Ano po ang masabi ng DOH dito? And this would be enough po to possibly move NCR to alert level 1. And since 2 weeks na po, since alert level 2, are we seeing that the situation is better than initially projected po? Yes, Red, no? So kailangan natin tignan uli yung metrics na ginagamit natin for de-escalation. Ang ating alert level system, hindi lang po yung case trends, hindi lang po yung healthcare utilization, and not just even the positivity rate ang tinitignan natin para magdesisyon tayo para ibaba ang alert level sa isang lugar. Meron ho tayong tinitignan na bakunahan, vaccination coverage, and also we look at the compliance to safety seal. So tinitignan ho natin and we need to have 2 weeks sustained na baba na low risk, no, atong area na ito. So yung positivity rate po natin ay bumababa, alam po natin yan, pero hindi lang po yan yung datos na atin tinitignan para masabi na safe na ang isang lugar. Marami pa hong mga ibang mga metrics na ginagamit dapat. Dapat po guided ang ating mga kababayan na yung positivity rate, isa lang po yan out of the many factors that we consider when we say that an area is at low risk already. Kailangan natin tignan lahat bago tayo makapag-de-escalate to a lower alert level. As to the comparison, no, dun sa projection at saka dito sa nangyayari sa National Capital Region, so far so good. We are aligned with the projections. Nakita po dun sa projections na patuloy na bababa ang ating mga kaso at ito naman po ay nangyayari. Ngunit kailangan alam din po ng ating mga kababayan na base po dun sa mga projections na meron tayo, mentras na tumaas ang mobility, bumaba ang compliance to minimum public health standards, at humaba uli ang detection to isolation sa mga lugar, ay magkakaroon po tayo uli ng pagtaas ng mga kaso. So nananawagan po tayo sa ating mga kababayan, sama-sama po natin na pagtulungan na masustain na mababa lang po ang ating mga kaso by complying with the safety protocols of government. Thank you po, Yusek. The next question is from Sheila Crisostomo. Po, ilan pong volunteers na kailangan? Gaano kadami ang volunteers and personnel na kailangan para sa 3-day vaccination day po? Yes, no? So ang ating tinitignan, projection ito base sa mga darating na magpapabakuna at saka yung target natin na bakunahan per day for this November 29 to December 1 event would be 30,000 vaccination teams. Ang isang bakunahan or vaccination team will comprise of about 5 to 6 individuals per team. So pag tinignan natin, nangangailangan tayo siguro mga 160,000. Kaya nananawagan po tayo sa ating mga medical societies, nananawagan po tayo sa mga eskwelahan, medical schools, nursing schools, and the other healthcare worker schools. Kung maaari po, tulungan niyo po tayo dito sa gagawin nating event. This is not just for the government, this is for the public. Pag tumaas na po ang ating bakunahan, marami na pong mga kababayan natin ang bakunado, mas magiging protektado po tayo sa sakit at makikita nating patuloy na bababa ang mga sakit dito sa ating bansa. Thank you po, Yusek. The next question is from Lee Alvis po of GMA. Follow-up lang po, for the pediatric population, mataas po ba ang mortality sa below 5 years old? Due to COVID? We still have the same trends hanggang sa ngayon with regard to the different age groups, no, as to deaths, the number of cases. Hanggang sa ngayon, ang mataas pa rin po na
deaths natin ay belonging to those 50 years old hanggang 79 years old and above. So nandun pa rin po tayo sa mga nakakatanda, yun pong mga nakakabata, both cases and deaths, pareho pa rin ang trend, pinakamababa pa rin po sila. Thank you po, Yusek. Yusek, if you have the data now po from Jamel Garner of the Daily Tribune, the Food and Drug Administration has approved the country's COVID-19 vaccine mix and match clinical trial. Can you add more details about this po? Wala po tayo ngayong datos no regarding this matter. So we will just get that kasi the Department of Science and Technology po ang magpapatupad nito. So we just get the data and post it in our Viber. Thank you po, Yusek. I think that's all the questions we can accommodate for today. Yusek, for your closing message na lang po. Yes, no, gusto lang ho namin magpasalamat ulit sa ating mga media partners because we know that all of you are part and katulong namin sa pagpapakalap ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Gusto lang ho namin ipaalala uli sa ating mga kababayan, November 29, November 30, and December 1. These are our national vaccination days. Katulad po ng sabi natin kanina, ito po ay isang special na programa o proyekto ng ating pamahalaan kung saan ito po ay pinangalanan na Bayanihan, Bakunahan, Ligtas, Lakas, Buong Pinas. Ito po ay gaganapin sa mga vaccination sites na i-announce po natin through the days ahead kung saan pwedeng pumunta ang ating mga kababayan. Lahat po ay tatanggapin. Lahat po ng hindi pa nababakunahan ay maaring pumunta dyan when you are already eligible para kayo ay makareceive na ng COVID-19 vaccines na ito. Nananawagan po kami uli para dun sa mga gustong mag-volunteer para sa mga araw na ito. Kailangan po namin ng health screeners, vaccinators, post-vaccination monitors, health educators, registration personnel, encoders, data consolidators, or talliers. So kung kayo po ay interesado, maaari lang po na iscan nyo po itong QR code na naandito ngayon sa screen natin para po kayo ay marehistro para dito sa volunteer work na ito so that you can be assigned to a specific vaccination site. So nagpapasalamat po kami. Alam namin ang suporta na ibinibigay sa atin ng mga iba't ibang grupo, private partners, non-government organizations, medical societies, and the rest. Pero sana po itong 3 araw na ito ay maibigay nyo uli ang inyong suporta, ang inyong assistance sa amin para maging successful po ito. This is not just for government, this is for the public. Kung atin pong magagawa ito ng successful, we will be adding around 15 million additional vaccine, fully vaccinated or vaccinated individuals in the country. At ito ay makakatulong sa patuloy na pagbaba ng mga kaso dito sa ating bansa, patuloy sa pagbawas ng mga namamatay dahil sa COVID-19 at mga nauospital. So maraming salamat po uli sa inyong lahat sa fora na ito. Kasabay po ng ating patuloy na pagresponde sa COVID-19 ang patuloy na pagsasaliksik ng ating mga dalubhasa at siyentipiko. Patuloy ang development ng ating mga polisiya batay sa kanilang mga napag-aaralan at natutuklasan sa virus. Sa kabila nito, tinitiyak po natin na ang ating mga polisiya ay nakatuon sa lubos na proteksyon ng buong bansa. Gayunpaman, sa kabila ng pagluwag ng mga restrictions sa ating bansa, kailangan pa rin po nating panatilihin ang pagsunod sa health protocols kasama ang mabilis at mahusay na implementasyon ng polisiya at ng ating mga implementing units. We cannot be complacent at this point. Lalo na darating na po ang Kapaskuhan at alam po natin na lahat po gustong lumabas dahil po sa holiday season na ito. So sana po tayong lahat sama-sama sundin po natin ang minimum public health standards. Palagian pa rin po tayo magsuot ng ating face mask. Palagian mag-ugas ng kamay. Please do physical distancing. Huwag na po tayong tutuloy kung matao ang lugar. Iwasan ang 3Cs areas, closed, crowded, and close contact settings para po hindi na po tayo mahawa ng sakit. Lagi po natin tatandaan, ang bakuna po ay isa sa pinakamagaling na intervention para matigil na natin ang pagtaas ng kaso at matugunan ang pandemyang ito. Pero hindi po porke na bakunado tayo ay ligtas na po tayo at hindi na tayo mahahawa o makakapanghawa. So even if we are fully vaccinated, let us not be complacent. Let us still follow the safety protocols. So maraming salamat po sa inyong lahat and we will see all of you on Monday. Thank you, Jolo.
Thank you po, Yusek. Thank you to our media partners.